Samantala, Idol, publiko po muling binalaan sa banta ng dengue matapos po ang pagbaha. Fogging po sa ilang paaralan na isinasagawa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Idol Kate. Muling pinalalahanan ng mga otoridad ang publiko na mag-ingat laban sa dengue kasunod ng mga pagpulan at pagbaha na nararanasan sa ilang bahagi ng Pangasinan. Ayon sa Provincial Health Office Pangasinan, mahalagang agad na hinihisin at alisin ang mga lugar na maaaring pamugaran ng lamok, partikular ang mga lalagyan at iba pang bagay na naisipon ng tubig. Pinapayuhan din ng publiko na gumamit ng mosquito repellent at magsuot ng damit na makatutulong upang maiwasan ang kagat ng lamok, lalo na sa mga lugar na maraming lamok. Samantala, nagsagawa na ng fogging operation sa ilang paaralan sa Manaoag at Tumingan bilang bahagi ng preventive measures laban sa pagdami ng lamok. Nakipag-ugnayan naman ang mga paaralan sa mga kinaukulang otoridad upang matiyak ang maayos na pagkasagawa ng operasyon. Gayunman, binibigyan din ng fogging na sagawa lamang sa mga sitwasyong inirekomenda ng health authorities at hindi kapalit ng regular na paglilinis at pagpira sa mga breeding site ng lamok. Inaasang magpapatuloy ang mga hakbang kontra dengue sa iba pang paaralan at komunidad bilang paghahanda sa pagbabalik ng mga mag-aaral matapos na nagdaang masamang panahon. Payo ng mga otoridad, huwag hayaang maipon at manatili ang tubig sa paligid ng bahay at paaralan dahil maaaring maging breeding ground ito ng mga lamok na nagdadala ng dengue. Kasama mo mula rito sa Ayutang News Tugupan. Ako si Idol Kate Dispo. Natap, Ayutang. IFM News. IFM News. IFM News.